Oo, tidad. Oo, ako lang ay bahala din hitim tindahan. Na-ospital ka? Namalmalanim na mong hagdanan kakulop? Okay, okay. Malabing! Malabing! May da ka mo baga yung staff nila nga sardinas? Oo, may da. Tagpera? Ang spicy, tag Ang 23. spicy nila. It di really what spicy, tag 22. Itong amiga. Tag 24. Ang Tag 555. 22 gihap. Ang ligo. Tag 22 la. Argentina dida. Tag 24. Ah, okay, thank you. Han iya ka, gang nagsa-survey la. Mapay. Manabing may dani yung ada medisina nga para bungol. May da, tag 60. Oh, wala nga yan. Sige, salamat. Bongol good man. Mapay. May dani yung Colgate nga close up. Colgate nga ni Colgate. Close up nga ni close up. Agi daw pati miyakan manabing dali na gud kay magtutut brush pa ako. Waray lagi kami ito nga toothpaste. Hay badalak mga palit. Halata gud man na wari ka turtut bas kay wala niya baligya nga toothpaste. Ikaw ngunit waray ngipon. Hay banalak mga palit. Manabing! Ano tim maulol, baga kamat matobol. Hagig, babalik ko na yung medisina. Pag gamita ko, nagululugunduro na yan. Kaya ngayon may naging pahid. Awagi, impapahid ngayon. Din inom ko. Pero bagat tim alimpatakan. Kato hospital, bangin na siya ng lugar ito itim ikamatay. No, inaano tumanabing, hagi na tuyaw la. Nag-snack adan bitit. Gimpalaman na ng slice bread. Aad to, tikad to na ta hospital. Ano't ato no, day? May da ka mo load. Ano nga load? Talk in text, may da ka mo? Oo, may da. Pwede makitext. Te-text ko kasi mama. Waray kasi namon sura. Lilinakap na naman. Ay, do didi. Paninda namin nga load. Kaaga pa man nim buweset. Waray pa nakhalin. Manabing! Oh, ano mano bunghoy. Gulpi na gatim paghikauro. May na niyo nga da para LBM. Oo, naglaga kasi kami jatilis. Amo namon, pamahaw. Saktan namon hin ismil. Ta kaya syagad. Maghihingauro kagad hiton. Ano matiyo di dapan uro-uro. May na kami didi syrup or tablet. Anot im. Sirup na lada. Pang bata or pang lagas. Ako mat mainom di, panlagas gad. Kaya ano man, pira natim edad. Agi, 75 na gad ko dahi, Japan Abril. Oh, gasti kulat 74. Pag dali na gad kay maururo na. Awagi, tam syrup may dako or guti anot Ang im. guti na lang guti. Ang im nga flavor, strawberry kun Bisa orange. na ano, an orange na orange. May na kami spicy or Ang sweet. sweet, damit na. O sige, anay la. Ah. Ayun nalat nagawang papel na la papel. Adi pa yung extra nga papel. Langan-langan ka udog. Adi pa, mua kay dapat timpay ron. Manabing. Anot at? Okay, matay tayo man din he. Oo, kay hibonghoy nagpakauro. Dinhi pagod. Manabing. Adi nga, ibat kayo kakulat ng medisina. Pinangatol makini. Aw, an pansipon ini. Oo, effectivity pero nagpinangatol makito. Aw, oo, may side effect kasi nin. Oo, kita daw, itching. Ano man it maupay? May da kami di medisina, pantanggalin makatul. Oh, sige, papalit Pero, may side effect liwat. Ha? Ano man? Mawawara tim pangatul, pero sisip onon kaliwat. Agi, mudo sa rin niyo. Pumalit akong para si kong kakulot, ging katulot ako, papalito nagni mo yan ang para katul, sisipon lot Amo ako. kasi liwat dito nakabutang didi. Agi, panggabaan ang taka mo. Ah, okay. Kumusta man taktindahan? Warihalin. Ano? Piso. Kaya naliwat. Hagi, kiti mga customer. Nagpapakauro. Tapos, mga bungol. Mga katulon. At takay malaing kagid nga tindira. Adi mo ulul pa untak na wong agi kamalmalahan hagdan. Ata, kay ano niya natak ibabayan tak dentista.